2008 ata nung mapagdesisyonan ang Society of Transsexual Women of the Philippines o STRAP na gamitin ang ating sariling wika upang i-affirm ang iba't iba naming identities. Babae, trans, at Filipina. Inspirasyon namin ang mga sisters namin sa Malaysia. Sa Malaysia, meron din silang salitang katulad ng bakla na sumasaklob sa gay men at trans women. Noong 1987, ginamit nila ang salitang maknya upang ipahiwati na hindi sila lalaki, kundi babae. Nagkaroon kami ng discussion sa aming e-group. May mga iba't ibang naging suggestions. Trans Filipina, trans babae, at trans Pinay. Halos lahat bumoto para sa trans Pinay. Pero may isang miyembro na umapila. Sabi niya, huwag na lang trans Pinay dahil katunog ng Pinay ang atsay. Nakinig kami sa kanya, ngunit hindi natinag ang desisyon ng grupo na gamitin ang trans Pinay. Noong 2008 Manila Pride March, formal na ipinakilala sa publiko ang trans Pinay identity. 7 miyembro ng STRAP ay sumali sa parada. Si Naomi Fontanos, na naging founder ng Ganda Pilipinas, si Nadine Barcelona, Dee Mendoza, Rica Paras, Joy Cruz, Gia Nolasco, at Sas Rogando Sasot. Ang 2008 Manila Pride March din ang kauna-unahang Pride March sa Pilipinas na trans Pinay ang naging chair. Dalawa pa sila, si Naomi at Sas. Sila ay nakaterno at sakay ng kalesa. Sa tarp nila, ito ang nakasulat. Trans Pinay, the other Filipina. Siyempre, pinagdebatihan din namin kung bakit kailangang may other. Na-convince kami ni Dee. Sabi niya, hindi naman parating negative ang ibig sabihin ng other. Sabi pa ni Dee, sa kontekstong ito, pinapahiwatig lamang ng other na kami ay mga Filipina rin. Na kami, ang mga babae sa ating lipunan na ngayon ay lumalaban para makamit ang dignidad na kilalanin bilang babae. Pagkatapos ng parada, binasa nila ang isang statement na nagpakilala sa kanila bilang trans Pinay. Simula noon, marami nang gumamit ng trans Pinay. Siyempre, nakatulong ang media sa paggaganap nito. GMA7 ata ang unang gumamit nito. Noong 2009, nagkaroon sila ng documentary na ang pamagat ay Trans Pinay. Noong 2010, during the International Women's Month, nag-feature ang Metro Magazine ng isang article na ang pamagat ay Trans Pinay. At least isang organization ang gumagamit ng Trans Pinay sa kanilang pangalan, ang Trans Pinay of Antipolo Organization o TAO. Si Gina Rosero naman, pinapasikat ang Trans Pinay hashtag. May mga Bucon na Miss Trans Pinay na rin ang gamit. At paano ba natin makakalimutan ang statement na binasa ni Dindy Tan ng Association of Transgenders in the Philippines noong Senate hearing ng Jennifer Laude case. Ilang beses binanggit ni Dindy ang salitang trans Pinay. At habang patuloy na ginagamit ang salitang trans Pinay, nararamdaman ko ang pagtanggap sa akin bilang babae, trans, Filipina. Trans Pinay, ako ay isang trans Pinay. Dumadaloy sa aking ugat ang dugo ng aking mga ninunong asog at bayugi. Naninirangan sa aking puso ang katapangan ng mga ate, ina, at mga lola kong trans Pinay na tumayo at patuloy na tumatayo
para sa aming dignidad. Kasama ko ang iba't ibang organisasyon sa iba't ibang panig ng Pilipinas na lumalaban para sa aming karapatang mabuhay bilang babae. Patuloy akong babangon, magsusumikap, kikilos upang makamit ang magandang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon ng mga Trans-Pinay. Trans-Pinay. Ako ay isang Trans-Pinay. Babae, trans, Filipina.